welcome and welcome back to my channel. And for today's video is I'm gonna make a DIY reformations made from old mint clothes that I have. Actually this clothes is from my husband and I feel sorry about him. It's because I'm obsessed with his colors and hindi talaga ako nakapagpaalam na gagawin ko to. If you really watch this video, but actually nakaka-save ka naman. Charot. Earlier, I was planning to buy clothes from Shein, but I think napag-isipan ko na ay kaya ko naman palang gawin to, so why would I say no if I can do it, right? So if you're really interested about this video, stay tuned. Ito na yung polo na gagamitin natin para sa ating DIY reformations, at sa pagkuha ng sukat ay pinch ko lang yung bawat gilid para sa bago nating seam. Sa ganitong DIY, inuuna ko talagang tanggalin yung mga packet para maiwasang makalimutan ito. I-cut yung sleeves at iset aside. I-cut lang natin yung collar. At tayo'y mag-measure lang ng 4 inches downward from the collar line para sa ating V-neck na design. I-set lang natin gamit ang push pins para to prevent movement of the cloth. I-connect lang yung marking sa collar line and i-cut yung pattern. And for the seam sa gilid, nagbawas lang ako ng total of 1 inches para sa seam kasi hindi naman siya ganun kalaki. And as I estimated, yun lang din yung kailangan kong kunin. And i-set aside. At sa sleeve naman, dito tayo kukuha ng ruffles para sa design ng sleeve natin. Measure lang tayo ng 3 inches ang lapad. I choose this curve line kasi para mas maganda yung effect ng ruffles natin kasi nakabias na din siya. Simulan na natin ang paggawa ng ating ruffles at i-fold lang natin ng kaunti dun sa upper part ng curve na nagawa nating pattern. I divide into 3 para malocate yung center. Kasi gagawin kong more yung crumpled niya sa center kaysa dun sa bawat gilid. Sa bawat gilid ay bumuo lang ako ng mga maliliit na pleats. At dito sa center na part, ginawa ko lang medyo malaki yung pag-pleats para visible yung ruffles natin. Tada! Ito na siya! Start naman tayo sa kabilang side. I-locate lang natin yung center ng sleeve line at center ng ruffles at i-align yung markings. I-set lang natin ito gamit ang pins para maiwasan yung movement ng cloth.
At sa pag-attach ng ruffles, doon tayo magsisimula sa top side ng ruffles. At ganun din sa kabilang dulo ng ating ruffles. Instead, wala naman akong edger, I choose zigzag dun sa gilid to prevent the cloth from raveling. I-zigzag lang natin muna yung gilid bago i-fold. Pagkatapos ng zigzag stitch, top stitch 1/16 lang tayo dito sa gilid ng sleeve line. At dito naman sa ilalim ng ruffles, make sure lang natin na maayos yung pagkalagay ng seam sa ilalim para maiwasan yung pagkabuhol-buhol ng seam. Tada! At ito na siya. Para sa neckline, mag-fold lang tayo ng kaunti para sa stitch natin. And 1/16 stitch. Tada! Ito na siya. At tahiin lang natin yung bagong seam natin. At sa other side naman, attach natin yung seam natin. And this is it. Tahian na natin zigzag yung seam. As always, kasi sa ngayon, ang ginagamit ko ay zigzag. Wala pa akong edger, so ganito na yung ginagawa ko. Pagkatapos kong i-zigzag, gupitin ko lang yung excess na tela para mukhang malinis at presentable ito. And this is it, palm set, charot. Ito na, plansahin na natin for our final look. Dun, tadadang. Dun, dun, dun.